Limited to eh, di ba? Yes. So, yan nga mga guys. Eto na. Nakaihi na. Ay! Oh, bulagi pa ako. May libreng kape pa sila yun. Ano dito, di ba? Yan, Brewed coffee to. Kapeng Batangas. Sarap. Tapos yung sugar nila red. Di-order na. Ano to? Ay, combo na. Wala namang iba. Pwedeng mag-combo. Madam, try Ano ba gusto mo? mamaya. Kasi pwede naman umorder na lang ng separate na ano. Oo, 100 lang naman yung ano nila. Diba? Sa linyas. Baka ko konti serving. Ha? Tulad niya ng kanila. Combo yung pinili nila. Ayan. Tapos na nga nasa kanila. Pwede yun, pwede. Pag hindi na ubos, oo naman. Sige na gano'n. Ito. Crispy tabini. Taligis na. Ito. Combo 1. No. Okay lang po sa inyo lemonade. Yung ano namin, ma'am. Naubusan kasi kami bulang. Gusto mo ba ng lemonade? Para i-prepare. Ate, paano magpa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 ppappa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 p
babakasyon to. Mag-out of ano siya, out of the country. Grabe yung bakasyon, hindi ako sinama. Magde-date na kami ng mansari namin tapos birthday ko. Sabay-sabay na. At least napuntahan din natin to, no? Kumain na kami ito na isang beses. Ganon. Kasama ko si na Felix. Pati tayo nagpunta dito noon, alam mo pala to. Ay, nalimutan ko ng Parang ang sarap ng okey. Parang ang sarap ng okey nila guys, di ba? Na, papakita ko dun sa ano, dun sa yung crispy okoy. Meron din sa video, kaya lang, parang alam mo naman din kasi. Magkano ba yun? Magkano daddy yun? Yung crispy okoy? Magkano? alin. Yung crispy okoy? Ha? Crispy okoy? Oo. Saan? Ano guys? Hindi mo nakita? Oh. Ano yung kumi? Mag-create ako ng account? Create an account? Siguro. Masusunog yung payong ko. Apo. Maabot naman sa atin yung init. Hindi tinipid sa sili, madaming sili. Tapos ayan o, tingnan nyo, nilalagay sa mainit na tubig yung kutsara. Malinis sila dito. Diba? Ano to? Pre-case. Na? Gusto mo? Ano to?
taste to pala. Rice. Ah! Ay! Sarap lang. Ano yung tawag dito? Hindi pastilla siya. Ano nga ang tawag nila dito? Espasol. Espasol. Sarap. Sarap. Ito yung serving ng ano nila. 400 pesos na bulalo. Yan, dami din. Ay, nakakatawa. Yung buto itinayo. Oh. Tinanggalan na ang laman. Oo, tinanggal na nila yung laman. Ito na yan. Dinayat na. Tapos pakita mo yung rice. Ito yung rice nila. May tawilis to. Wow, may tawilis na kasama yan. For 800 pesos only. Combo na siya. Tayo natin yung tawilis. Paggawa ka na ng sausawan din. Lalagyan ko na lang patis yan. Tingnan natin ng patis. Oh. Kulang. Hindi ko pa natikman. Ay, tapos ito yung tawilis. Oh, ang dami. Oh, tingnan nyo. Oh, diba? Ang dami-dami. First bite. Ay, Suka. suka. Ang suka nila ay tinimpla. So, let's eat. Mag-pray muna tayo. Ayun na. Taba, oh. Tigain mo. Tigain mo lahat. Aray. Pwede kayang pahinaan kung ano. Di o kung sana siyang hihina, mama. Sarap. Tuyo. Mas masarap to ko dun sa yung ay, hindi nga pala tayo nakakain dun sa ano ng ganito, no? Wala nga pala silang available. Gusto ulit na ina natin. Yung bulalo. Masarap. Tikman natin bulalo. Wala pa. Oh, sarap nga naman. Sa Tagaytay proper yung ganitong serving 1, 2. Sir, dito ako si... Walo nga siya para ilan kayo? Wala pang libreng kape. Free kape. Saan yun, ma? Wala na. Pinaparagal. Saging po ba? Hindi.
Akala ko ba naghanap kayo ng libreng carrot? Sarap Dati po talaga. kasi meron talaga prutas. Sarap. Libre. ba't Kaso ngayon wala? Pinaalis ko. Malangaw daw kasi. Kaya pinatapos. Kung saan-saan na lang nilalagay yung basura. Ay, ganon. Pilipino talaga. Pinatanggal niya lang si Dati daw may free silang saging, free prutas, ganon. Kaso kung saan-saan daw nilalagay yung balat, ayan, nilalangaw dito, pinatanggal na. Ayan, kayong mga Pilipino talaga. Walang disiplina. Dapat kasi pag-aralan natin yung kumakain tayo sa resto. Hindi natin pinagkainan natin. Diba? Hindi pala sarap. Ay, grabe. Marunong nga talagang kumain ng sili yung katropa mo, guys. Oh, napakadaming sili, oh. Asan ba, Daddy? Hindi nakita. Oh, grabe. Oh. Marunong na siyang kumain ng sili. Sarap ng lupa. Hindi yung tabilis. Kainin mo ay sili? Sarap. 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 Sarap yung tawilis. Sarap. May lemonade pa. Na free. Oh. Hindi ba? Kita mo. Kakain daw ng sili. Sige nga. Iyan na yung sili. Sarap. Eh, meron di ba yung binibenta rin yung ganyan? Tawagis, fresh. Miss, meron bang binibenta sa baba na ganito? Ano, fresh? wala. Wala. Ito lang. Kasi sa baba, tuyo na siya. Tuyo na, ganyan na. Ay, tuyo na. Lagayain yung ano niya, no? Yung mga Style. ganito po kasi fresh mo yan. Pag deliver na mga madaling araw. Oo. Lipid sa kulay. Kumain ka sa resto doon sa labas. Yung magandang view. Maganda rin ang view. Hindi mo rin naman makita yung view. Naya mo kami, hindi mo kinain yung sili. Napakaang ka nga. Kinain ko ah. Oo, pero ako kinain ko. Oo. Kaya pala ikaw eh. Dahil si katropa, pangalawang rice.